Ay, pastor. Ay, minuto na eh. Ay, minuto. Pastor, kayo. So, unas ka na naman. Salamat ko sa ikaw kay tungkol kay niya trata natin eh. Sulong sa akong task giving. December 24. So, kung kasi na salamat sa ikaw kay nilapit natin eh sa mga simbahan dito sa San Antonio. Ako yung plano sa ino. O, pero mo yung gamit na kung kwan. Ako nga, taling biyay sa pagkakaw sa gitar. Basta lang, gusto nyo makakong kwan. Sa una, siguro lang ko na lang sa una. Sa gitar, pero hindi ko. Gusto ko makakon. Kung ano yan, naman din eh. Paglo ko ni kwan, tibilit. Gitar. Yung practice. Mula mo sa ulo naman. Ngayon, yung practice pala, sa diyan nakon ko. Ako ang pagkakon na tugtog na sa kwan sa pagkalubutanan. Yung kwan sa gitar asa. Ngayon, pilihan daw na domingo. Wala sila ikwan. Nagpapis sila ang digit. Kulang sila ang instrument. Ito kayo. Wala sila yung barista. Moto, ikuha ko ni ikwan. Kuha ko ni Dogit. Nabis ka ron. Kuha ko niya karon. Ay, ikuha ko niya ito. Mga dawa. Punanin ko ibabang. Pagtulong ko ni ikwan sa isipahan. Ano siya mga opera? Parang pinasito. Sila nagtugtog ko. Lalo ka naman mag-isa ang tutugtog. Sayang ko, lalo pinasito na bibigyan dito na ako ang talento. Yan dyan kong talento para pinasito ay ang ginawa ko natin. Ang ginawa ko natin yung talent. Salamat sa Ginoo kay kanya ang trika ron. Ay utos na lang.